nandito ulit kami sa aming kabukiran. Kukuha kami ng ararawan. Tagalog po is kuliglig. Bale, kami lang po ngayon nandito. Wala po yung kasama nating iba. Nasa ano po sila, baryo. Busy po sila. Busy po. Kaya kami muna mga sisterettes. Let's go! Tara na, dali. Wala na naman tayo sa putikan. Wala, pinutikan mo yung pantalon mo, girl. Kaya tanggalan yan, girl. Wag lang tayo mga nagalaban. Ano tayo mamaya? Kadaming labahan. Wala na akong masuot. Okay na, harap na. Siyempre, kasama natin si Kuya Ulan. Si Papa pala. May magpatay ng ano makina.
Saan? Sa butas yun. Sundan niya yung butas niya. Daanan natin yan. Tapusin natin ito. Gano'n nabi tayong tuwin ha? Yung isang bingkol dapat yan na isang ano. Hindi ka makamahuli. Meron ka eh. Huli mo. Sino mo eh? Yung kanang ayon, di mo kunin. Tokrot. Tikman mo, masarap yan. Palaka nga hindi magkain. Yung pa kaya. Masarap yan. Ano yan siya? Pag sinabi nagasuntok-suntok sa bunganga. Ayun ate! May nakita ako. Saan? Ayan o. Kita ka, bakit hindi mo? Whoop! Oh, ay, tik. Hindi ko nakita ah. Sarap yan guys, mananam. Nabalahong ka, Bern! Turungan naman. Ate, yan o. Yan, nagtiksik. Ate, yan dalawa. Nalumlum na. Ito pa! Pimping up! Yun! Ilo! Dito sila guys sa ano sa ayun oh. Sa mga butas guys sila pag may butas sundan mo lang 'yon. Meron 'yon sigurado. Yun nag-atras pa pa.
Ayun, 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 ayun. Oh. Huli ka, Balbon. Punay nagdakil yun nyo. Oh my God. Oh my goodness. Oh, kalalim naman kasi yan there. Ayun. May hapunan na naman ang Team DFL. Ayun. Dalawa, Ping. Asan na? Ayun. Mayroon pa isa dyan, oh. Ayun. Asan na isa? Ayun. Ayun pa isa! Diyan ka na, baka makaapak ka ng kuhol. Masugatan ka. Ayun, Cha, Jali! Cha! Dalawa. Asa na? Oh, waka mo. Takot siya, guys. Takot tumawak ng ararawan. Waka mo. Hindi ako makakuha eh. Ayun. Oops. Saan ka pupunta? Ha? Mas marami pa sa tambak. Ay bingkol. Aray ko. Hukay na lang. Ayun. Ay! Takot nga. Hindi nyo ka mahawakan. Gupangugat daw. Ang dami naman sa katataba ngayon nasa bingkol eh. Yun pa, Ping, yun pa. Ayun. Mag-ano lang tayo ng bingkol. Oh, ayun na siya. Yun pa. Ito na lang. Kariyak. Isa naman sa atin, no? Natilitik niya yun. 4. Yun. Aray ko, ate. Ayun yung tabo. Nakatatlo ako. 4. Sa techa, binakakapilitik. Napugutan ng ulo. Ang katatlo ged sa isang bingkol lang. Parang umuulan sa tingnan mo. Parang ang lakas ng ulan, oh. Wala bang mabasa doon? Bahay? Wala mabasa yung bahay? Hindi kami kontento sa nakuha namin, guys. Kulang. Konti ito. Kaya dito kami sa mga yun, oh. Dito yan sila, guys, ng katago, eh. Yan. Ito, guys. Pinagdaan ng traktura? Ano ito? Wala. Sorry, wala. So guys, ang hirap kumuha ng ulam, pero masaya. Ulan lang mo inaantay mo siya. Ayun, ang lakas ng ulan dun, oh. Ito guys, mayroon to eh. Ayun, oh. Ayun guys, oh. Palabas na siya guys, oh. Tumatago ka pa, ha. Ayun, oh. Ayun. Labat puti ito, iba. May lumilkano. Ba't ibang kulay? Parang baby pa siya. Ito, tulog mo to. Ang kalambot pa niya eh.
Yun, ayun. Yun. Masarap to guys. Pag natikman nyo to ay nako. Sa ano to, China. Ayun, ayun. Parang ganyan. Ayun. Nakain nila to. Malinis, Ayun, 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 ayun. malinis naman to guys. Malinis to guys kasi dito naman siya sa bukid. Ayun, ayun siya. Ayan na nga sa bundok. Ha? Umuwi ka na dun, Charles! Ayun na. Yun o, dyan sa kabila. Ito ang masyadong ano yan. Ayun, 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 ayun. Yun, lumabas ka doon. Yan ang ulan guys, ang lakas oh. Nagdilig pa man tayo. Sayang yung dilig natin eh. Okay lang eh. Bagay, hindi naman na kayang mabasa yan. Aray ko. Tingnan mo yan, oh, baka magpasok. Kadaming butas. Napatokot na ako. Ayun, kadaming butas. Butas lang mo. Huwag nyo kami paasahin ha. Ayun, nandito siya. Ayun o. Ayun, ayun po ang butas. Bilis, Charles! Yan! Kaya, yan. Parang. Yun. Ate o. Yun o. Yun siya guys, oh. Kita mo guys. Ganda. Ito rin siya guys. Di ba? Ang dami. Ang saya-saya. Here. Ay! Dali, mabasa yung ano natin. Hindi ko nadala yung ano eh. Talagang sira lang ang mga kuko dito guys. Umuwi ka na ba? Baka mag-gurigor ko dyan. Sige. Nakis-isbo ako. Bubong na. Nakuha nga akong puti eh. You know? Saan? Patingin? Baka Amerikano. May lahi siya guys. Oh. Kasi malambot siya, yung bata pa. At saka may lahi. Nalahian ng palaka. Parang kataba yung mga sana sa ganito, no? Raw. Umiyak na yung ating baboy. Gutom na siya guys. Ito siya guys, oh. Ayan. Ayan. Kukunin natin siya. Ayan siya. Magutom na naman dyan. So yummy. Ayan o. Kabang-bang pa yan no, pag binaluto. Ano lang yan guys, kirog. Kirog lang sa may Kirog sa mantika at ano. Ay, palaka! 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 Ayun, palaka! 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 Ay, kikiliti na ako. Wala na, naglabas na. Isa man. Layain mo na. Naawa pa. Uwe, isaw mo dyan. Igisa mo din. Muulan guys. Sige, magpakaulan tayo guys. Isa lang maligo sa ulan. Ayun o, mga ulan. Saan na isang tabo natin? Ano ko kay ate? Nag-iiwan na. Puno na guys ang aming lalagyan. Magbungkal na lang kami guys. Kasi yung nagkukuliglig eh, ano na, Napagod na pagod guys. na din. Pinagpahinga na namin guys, kaya magbubungkal na lang kami ng sariling sika. Sariling masarap. Pinagpagaran. Mas lalong sumasarap to guys pag pinagpagaran. Hindi tayo girl. Kung gaano mo kahirap kinuha, ganun mo kadaling kainin. Walang
Isang upuan lang to. Ng 4 na babae. Asan na nalagyan mo ito kanina? Wane, napukaw dan. Pag nasa province ka guys, hindi pwedeng pag-dede-dede. Kasi wala kang makakain. Mga nasa bahay-bahay lang, nag-aantay lang na Hiyaya. vlog. Oh my God. Kailangan mo magbalbong-bal ng galiri. Oh? Kasi pali-paligid lang guys ang ulan. Pero malakas na ulan, sige laksan mo pa para masaya. Ayun. Oh, di ba guys? Ito malagay ko. Wala yung mga anti-anti natin guys kasi naglaba daw sila. This day nila guys. Marami na silang labahin. Baby time ni Auntie Joy. Sa Uncle Sunny. Nakalimutan na daw. Baka mag-iyan niya. Nakakalakas ng ulan guys. Hukay pa rin. Sige, hukay. Mga imday. Tatakas ka! Para makapagsaga na ang ating mga Check natin. Check. Yun o. Dami na o. Isang upuan lang yan. Tara na guys. Uwian na at maluto na. Lulutuin namin to guys sa kubo. Sa bahay na kami liligo. Maliligo. Sa bahay o Sa bahay. Tapos lulutuin na rin yung Marami-rami rin to guys. Litsunin na lang eh. litsunin. Ako ay nakapayong guys at may pwedeng mabasa. Tapos yung sinelas ko kanina sa mga guys. A few moments later. Alam mo ba dati siya, nung nag-aaral kami, si mami mo wala yun sa Tarlac yan eh. Nakaligtas Hindi saan? nagtanim-tanim dati, ako lang nagtanim eh. Oy, nagtanim ako. 65 pesos pa nga per day. Ay, Sabado ay Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Linggo, Lunes. Sinabi niyo na nagpapili na tayo. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, may pasok. Ligtas ka sa sa bukid, magtanim. Pag Sabado, yun na. Sabado linggo, pandagdag baon. Madaling araw pa lang, ginigising na kami ni mama. Alas 6 pa lang to. Ang lulukot kayo, aldawan! Pag unang niya, punta sa kwarto, hindi siya hindi ka na bumangon. Doon muna siya. Pangalawang punta sa kwarto, hilahin niya na guys yung kulambo, siya na maghila. Lukot-lukutin niya na yung kulambo, di kayo pa'y bumangon nito. Balot-balutin niya yung katawan mo eh. Hindi, bangon. Hindi pwedeng patanga-tanghali maggising. Pero sa lahat ng anak mo di ba ako yung sa lahat ng anak mo, na si kuya di ba lalaki, sumunod na lalaki sino? Tell me the truth. Hoy, ako. Tell me. Oh, di ba? Ako guys, yung lalaki, ako! Pinaglalaban. Ikaw kuya, wala kang malis ka sa akin. Actually guys, lalaki talaga yun. Mukhang lang babalong mo. Ayun guys, ang tawag sa akin nung bata kong balong. Piningala. Masuna yan kasi no. Negra bandida guys. Ang tawag sa kanya noon. Pinaglihi ko po yan ng atay. Sa Tay, atay. kala ko sa pinaksit na bawa. Atay na inihaw. Nalingat ako. Nasunog pa. Kaya galit na galit sa akin. Karami ko daw paglihian. Bakit yung atay pa? Tay na sunog.
Sinunog mo pa. Sabi ko. Kaya negrang sinabi. Ayaw pala ayaw. Pero hindi naman guys. Hindi naman siya maitim na maitim. Black Kayo beauty, manggi. guys. Black beauty. Saan? Black is beauty. Saan banda? Black is beauty. Kuya, dati yung malala mo yung nagtrahan tractor ng matagal, yung kay Papa noon. Kinagabi. Hinimatay. Kasakit. Nagkasakit. Hindi kasi sanay. Hindi kasi nasalis guys yung kuya namin na ano, nagbukid. Sa Kasi bukid. nung nag-graduate siya ng elementary, pumunta na siya ng Tarlac, doon na siya nag-aral. Nakitira siya doon sa tita namin sa Tarlac. Shout out sa'yo, ante. Kami lagi dito sa bukid guys. Kulang na lang gawin kaming lalaki ni Papa. Kulang na nga lang, gawin pa tayong kalabaw yung gawin kang pang ano. Maalala ko yung ano? Yung nagamandala ako, mag-isa ako dun sa taas. Gabi-gabi na Ella. Kaya Para kang makasangsangit din niya rin pag dadungay mag-isa ka lang. No? Siya iyak ka talaga. siya yung nagakarusa ako doon sa may tuktok. Taga-ayos. Maggabi na. Di ba dati? Kasi wala pang ano dati, traktura. Pero nakaka-enjoy naman yun dati. Pero Pag naisip mo lang Pero masaya kami guys kasi naranasan namin yung ganon. buhay mahirap. Hindi katulad ng mga bata ngayon. Yung mga bata kasi ngayon, ibang klase na sila guys mga puro cellphone. Kaya itong aming pamangkin na to, pilit namin inaano yan. Nuhutok. Para masama. Kalabaw? Oh, may utot ka na, may digay ka pa. Ano ba yan, camera girl? Buhay probinsya. Ayan. Sa sunod, Charles, ang gagawin natin, mag-araro. Tuturuan kita mag-araro. Ayaw niya nga awakan yung ararawan. Nagapang kagat daw. Much later. Yan guys. Sangag na namin ang kuliglig. Pagkatapos nito, lalagyan ng kamatis tsaka mantika. Yan. May ayero ng asin yan guys. Nilagyan ko na ng asin. Lagyan na guys ang kamatis. Antayin muna nating magluto ang kamatis. Yan guys, durog na ang kamatis. Lagyan na natin ng mantika. Tsaka natin pag-haluin. A few moments later. Kain po. Guys, titikman. Kakainin na namin ang aming nakuha kanina. Charles, halika na Charles. Sarap guys. Ito na yung hinapon natin. At lagyan mo sili. Pero sili Ayaw mo namang allergy sili, diba? Ako na. Kamot ako ba? Hindi ako kumain ng nakakamay. Wala si Master Dragon guys, nasa bukid. Doon na yung bahay niya guys. Nakapusing na siya kay mama. Dami pa nakukuhaan. Nagbangay tayo dito ang kamatis niya. Madami na tayo nakuha doon sa ano. Yung sa nagbangkang tayo ng kambak. Kaya mas marami pang ganun pa yan. Hindi kasi gano'ng nakakain ng ano. Hindi pa lalim. Ang tagulan guys, marami kang pwedeng makuha ang ulam sa bukid. Tulad nito, palaka. Kabute. Ito na maaman. Digdag. Hindi pa kami tapos maglaba guys. Lapit ng gabi. Ito yung pambato namin sa laban. Kaya malaki yung muscle. Go.
Request din ng talbos ng talbos ng Hugas na yung bulaklak, pinapak. Buhay na ba kayo sa probinsya? Manila wala. Walang libre. Ultimo talbos na, ultimo dahon ng malunggay bibilhin mo. Uga-uga, ripin. Walang gustong tumayo, guys. Ito kasi ano sa bukid. Pag dito sa malapit sa mga kabayan, hindi maganda, hindi malinis. Hindi namin kinakain. Sa bukid lang. Bastos. Ay, brown out, guys. Brown out. Guys. Bye. Bye. Good night. Boom, huli. Huli ka dong.